Puntahan naman natin yung pinursu ninyo nung huling hearing. Very interesting, no? Yung laki ng perang pumasok sa bank accounts ni Go Huaping, a.k.a. Alice Guo, at saka dun sa kanyang, ano, uh, pig farm po yata to, no? Yung company. Okay? Yes. Um, bakit ang usual actually, ito? Para, maintindihan, para maintindihan yeah. ng mga tao. Christian, maraming interesado sa kanyang personal circumstances. No? Yung lumaki sa farm, homeschool ni teacher, si Teacher Rubilin. Pero the bigger and more important picture dito in connection niya sa Pogo. At uh, ito ang pinaka, isa sa pinakamahalagang ebidensya na nakita ng AMLAC at ng ating enforcement agencies. Yung laki ng perang pumasok sa kanyang personal account at sa kanilang family businesses. At uh, pag tinignan mo kasi yung mga disclosure nila sa SEC, uh, mukhang nalulugi ngayong korporasyon o oh, tama lang yung kita, no? 100,000, 200,000 at wala masyadong business activity. Kaya una pa lang, kina-question na namin, paano mo napatayo itong itong facility na ito dahil itong malaking pogo hub dahil nagkakahalaga ito between 6 to 7 billion pesos. At uh, hindi niya ma-explain explain. Pero nung tinignan ngayon ng AMLAC yung kanyang bank accounts from 2017 to 2024, pumasok close to about 1.9 billion pesos nung tinig na namin yung QJJ Farms also galing from Amlak and the other enforcement agencies pumasok almost 3 billion pesos so itong dalawang account pa lang 5 billion pesos na malapit-lapit na to the 7 billion peso mark uh, wala pa ito yung mga iba pa no yung ibang mga family corporations nila so hindi nila wala to sa kanilang corporate books wala to sa kanilang financial statements at nakita rin namin along the way uh, ginagamit nila itong mga uh, family corporation sila na magbayad ng mga expenses ng Pogo Hub sa Tarlac, sa Bamban in particular. Kaya konektado. No? First of all, na-establish ngayon na pumasok siya, pumasok sa kanya pera. Siya ang nagpatayo ng Pogo Hub sa Bamban. Pangalawa, proven na rin na yung family business niya konektado rin sa Baufulan. Kasi yun ang nagbabayad ng kuryente. At even nung naging mayor na si Alice, may billing nakita namin, 2022, 2023, 2024. Si, uh, at then, no, si Mayor Alice Guo, ang nagbabayad ng kuryente. E diba nung 2024, na-raid yung Zone 1 So ang, ibig, ang, ang punto namin dito, alam mo na mayroong nag-ooperate doon dahil ikaw yung nagbabayad ng kuryente. So, active participant ka doon sa operations nung uh, Zone U1, yung Pogo Hub na na-raid. Pero ito, di ba dapat nagkaroon ng red flag po ito? Yung ganito kalaking perang pumasok sa bank accounts ni Alice Guo at saka ng QJJ Farms. Ano yung sagot dito ganda, ng AMLAC? Yeah, ang ganda ng... Ang ganda, yeah, that's the... Isa sa pinakamahalagang question, Christian. Ang sagot ng AMLAC dyan ay may quote-unquote compliance issue. Uh, ibig sabihin, yung mga banko ay hindi nagre-report on time at accurately yang uh, yan din yung mga tanong namin from 2017 to 2024. Bakit ngayon lang uh, lumabas to after nagkaroon ng Senate hearing? Diba tayo, pag nagde-deposit tayo ng pera, pag 500,000, tatanungin ka na kagad, Christian, saan magaling tong perang to? Diba? At yes. Mo, hindi oh, dahil uh, income ko ito, nagbenta ako ng ganito. Dapat ginagawa nila yun. But from 2017 to 2024, isang beses lang na report sa amlak na mayroong ganitong transaction. So yan rin yung isang uh, nakakapagtaka at uh, hindi malaking hindi malaking, uh, possibility, uh, malaking possibility at hindi imposible na may mga bangko kasabwat dito sa uh, sa illegal transfer ng pera. Papatawag niyo po ba itong mga bank executives na ito para at least magbigay lino? kasi yung ginagawa niyo rin in aid of legislation. Baka meron Correct. pang kailangan i di ba? When it comes to legislation. Tama ka, Christian. Actually, hindi ito bago. Remember Bangladesh heist? Yes. Na nag-transfer dito ng billions rin of pesos at uh, hindi rin na-detect. Nalaman nalang nung nagsumbong yung Bangladesh government na nawawala yung kanilang uh, investments at napunta sa Pilipinas. ang Kung matatandaan natin, banko rin ang kasabot doon. Kaya naipasok yung pera. So, in the same token uh, possible possible rin yan. Uh, at inaamin naman ng AMLAC na mayroong compliance issue. So mayroon kaming resolution. In fact, nag-file ako ng resolution the other day para i-isolate itong instance na ito at map mapatawag yung mga banko. Mm. Yung dito, na-identify ba yung source ng deposits? Kasi total 1.9 para kay GoHopping tapos 3 billion sa QJJ. Saan ang Yeah, magandang uh, ano uh, yan. Ang, ayan ang under investigation pa ng amlak ngayon. Uh, malaki diyan cash eh. Teka, tingnan ko lang notes ko ah. Uh, ko Sige, go ahead. Kasi napakaimportante ng tanong nito eh, no? Dahil so, saan oh. ba nanggaling yung pera na yan? So, na unang question, walang ano, walang red flags once lang ni Race. Yeah. Malaki diyan cash like for example, yung binayad ng QJJ Farm uh pupuntang uh, Tarleco uh, I'm sorry may isa pa lang ano bago ko bago ko ano may isa kaming account na nakita doon uh, personal account ni Alice Guo na binayaran niya yung Tarleco or uh, Ta Tarelco, Tarlac Electric Cooperative ng uh, electricity bill in one time binaya uh, nagbayad siya ng cash in cash 28 million mm -hmm. pesos So, ganong kalaki ang kanyang uh, ibinayad sa uh, Tarelco. Uh, cash siya nagbabayad, 28 million. Kaya tayo, pag nagbabayad tayo, di ba normally check. Pag malaki, corporation, check rin. Wala naman nagbabayad ng yeah. cash sa mga laki, oops, eh. But it goes to show na malaki sa mga transactions nila, cash. Kasi pag cash, hindi mo madetect. Eh. Pag nagdeposit ka sa banko, cash lang. Eh. Wala, wala naman sinasabi kung kaninong galing yan. No? So, marami kaming nakita ng ganun na transactions na puro cash ang deposit, cash rin ang pangbayad. Yung palang red flag na, di ba, uh, pre, Senator? Pre. Parang parang weteng money yan, di ba? Magde-deposit ka rin sa katutak na cash. Na hindi nga, ine pag gano'n nga, walang effort para linisan, di ba? Pero usually kasi bank-to-bank -bank transfer yung ganyang kalalaking pera, hindi po ba? Meron ni meron mga bank-to-bank -bank transfer, pero meron ring cash. Uh, kasi pag bank-to-bank, pag -bank, meron rin sabi. Kasi kung bank-to-bank, -bank, may may money may trail. Charge. Eh. Kanina account ah, money trail. Pa. Mm. Oh, so, pag may pag-check naman, makikita mo yung piniprint yung check eh. Diba? Kung makikita mo sino nag-signature. Pag cash, wala talagang trace eh. No? Hmm. So marami rin sa mga deposits na nakita namin. And eh, also payments. Uh, cash payments. No? So uh, makikita eh, natin na unusual to na puro cash payments at uh, deposits yung kanilang uh, binabayad. Hindi ba pwedeng gawing argument naman ni Alice Buo Kung talagang illegal to, bakit ko hindi tinago? Bakit nalagay ko sa pangalan ko? Uh, actually, inalagay niya sa pangalan niya, sa personal account niya, pero doon sa books niya and even sa kanyang uh, mga tax returns, walang disclosure doon. Sige, granted na, granted na uh, legitimate in source, dapat dinideclare mo yan. Kung nagbenta ka ng lupa, meron kang uh, capital gains tax, meron kang income tax kasi kumita ka doon, uh, at ide-declare mo yan. Uh, kung, kung meron kang, let's say, negosyo, dividendo, meron kang dividend uh, dividends tax at uh, ide-declare mo yan. Uh, pero in this case, wala kami nakitang doon sa kanyang mga tax returns, wala kaming nakitang any declaration, whether dividends or benta ng lupa, uh, wala kaming nakitang ganun.